Ay, wait lang. Yeah, ayun, may nagpapatugtog. OMG, may nagpapatugtog dito. Ay, nakamute ako, may nagpapatugtog dito kasi Christmas party sa, ng high school. Sa malapit lang kasi dito yung covered court, kaya naririnig siya. Unang tuzok, hindi ako makapag-jacket dito. Hello, Ma'am Susana. Proud single mom. Ay, Barbs, thank you, Barbs. Thank you sa harang. Mamaya ako mag-jacket sa inyo, no? Di ako makapag-jacket dito. Ayan, tatapos ko lang maligo. Mute lang muna ako, may nagpapa-music. Naririnig.
Ayan. Ayan, pag ganito lang. Nag-end na ako, kakatapos ko lang maligo. Oo, pag ganito may harang talaga siya. May harang naman talaga yan kahit pat nakahiga. Kahit nakahiga may harang yan. Kaya lang, yung yung CP natin pag updated siya, pag updated kasi iba, hindi lumalabas yung harang. Pero pag dati hindi updated, lumalabas. Ayun, may nagpapatugtog, magmi-mute ako, mute lang muna ako, Barbs. Baka ma-CPR tayo. Ayan. Dami tao. Oo nga. Mayroon din pumunta yung aking malayo. Hindi naman na. Oo. Kasi pag nagsusupport ka din, ganun yun. Ako hindi naman. Ako hindi na. Ayan yung may ano ko. Rapper, Barbs. May mga rapper. Ayan na yung stante natin. Harap natin dyan. May nagpapatugtog dito kasi lapit lang kami sa malapit lang kasi yung parang covered court ba? Malapit lang dito. Kaya naririnig yung nagpapatugtog kasi may ngayon. Kaya yan na pa ito? Christmas party, mga high school. Hindi naman na tayo makapagsalita. So lang ako, live update lang. Naka-open kasi ang computer namin. 8 yun, tinambay ko. Oh, kaya pala. Tambayan mo nga ako. Ay, hindi na ito. Doon pala sa kabila yun. Wag na dito kasi hindi naman to kailangan ng Eto harang lang. Hindi naman siya kailangan ng tambayan to ng harang-harang pwede na. Doon sa kabila. Kaya pala dami. Dami mong Dami mong pala. Kaya pala umabot ng 16. 16, yun? Eto, harang-harang. May nagpapatugtog, di na ako. Dito ulit tayo makapag-usap. Pag may nagpapatugtog. Tayo makapag-usap pag may nagpapatugtog. Ano ba? Ang dami ko pagligpitin. OMG. So, ganyan lang muna. Gusto mo pag nag-live ako ng ganito sa labas sana. Papuntang labas yung aking i-try ko nga dito. Try ko dito sa isang Gusto ko palabas sa labas yung i-video ko. Wait lang. Ganyan Ayan, ganyan na lang. Ayan Pag ganyan. Wait lang. Punta sana sa labas. Sa labas kasi yung gusto ko pag Ayan sa labas. Wait lang. Ayay. Hindi naman ito naayos. Ayan Sa labas yung gusto ko Ayan Yan, para nakikita nyo sa labas. Diba? Gusto ko dyan. Pag ganyan. Madaan mga tao-tao dyan. Yan nasa kalsada. Yung mga dumadaan ba? Gusto ko ganyan sa kalsada yung gusto ko sa kalsada yung ilalive. Yan para syempre kaso baka ay, may nagpapatugtog talaga. Lagot na. Mute muna ako, Barbs. Mute ako.
Wala, nasirak na. OMG, nasirak na. Nasirak. Okay. Sarap pa. Okay pala. Ang paraan. Oh, yan. Paraan. Yan. Very good. Ang galing. Hindi na. Yan. Gawa tayo ng paraan. Ang galing. Pasok. Mga cheese. Ay, dyan na lang. Sabi ko. Ay, may